Have you ever get a tattoo? Yes, I have a tattoo at the back. Yeah. Hindi nga lang masyadong but I have 2 tattoos. Yeah. Have you ever video called your old buddies? Right now, no. Before my best friend, but she died. Have you ever? Sagot ko na yan eh. Tamad kang pumasok, pero papasok ka pa rin. Kasi ang bills, besh. Ang bills. Si Judith. Si Judith, lagi na lang may Judith. Papasok tayo. Pasok. May nag-follow sa akin. Tapos, finallow back ko. Tapos, maya pagtingin ko, non-follow ako. Nangyari? Di ko gets. What's wrong? Huh? Hi, Besa. Nagtatanong kung ano yung work ko dito. Isa akong food and beverage attendant sa isang hotel dito sa Macau. Yun. So, pasok na.